Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Salmo. Taong 1990, Dagupan, Pangasinan. Itong mga panahong ito, retirado na bilang isang mandaragat si Salmo. Magdadalawang dekada na rin siyang tumigil sa kanyang paglalayag at kasalukuyan na siya noong nagtatrabaho sa kanilang mumunting negosyong naipundar ng kanyang sweldo. Simple at payak lang ang kanilang pamumuhay sa Dagupan. Di naman gaanong karangyaan, tamang-tama lang. Para sa kanya, ayos nang makakain sila ng 3 beses sa isang araw at mapaaral niya ng maayos ang kanyang mga anak. Yun naman talaga ang mahalaga, ang magkaroon yon ng magandang edukasyon para sa hinaharap nila. Kahit papaano, di naman siya gaanong nag-alala para sa 3 niyang binatilyo, gawa ng maayos naman ang pagpapalaki niya rito. Alam niyang naturuan niya yon ng maayos pagdating sa mabubuting asal at respeto, kung kaya't nasisiguro niyang malabo yung magkaroon ng kaaway sa paaralan. Gayunpaman, pinipili niya pa ring subaybayan ang mga kilos nito nang sa gayoy magawa niyang malaman ang mga bagay na ginagawa nila sa buhay. Ayon pa sa kanya na, sa loob ng ilang taon nila doong pananatili, lahat ng mga kapitbahay nila at kalapit lugar, kilalang kilala niya. Karamihan kasi sa mga ito, araw-araw bumibili ng mga kinatay na manok sa tindahan nila. Yung iba, alam ni Salmo na may masamang hininga, kaya pag naroroon ang mga ito, pinapaiwas niya doon ang mga anak niyang naglalaro. Nga pala, baka may mamiloso po sa inyo. Ang ibig sabihin ng masamang hininga, may presensya ng kaliwa siyang nararamdaman. Hindi niya ito makumpirma pero nasisiguro niyang nagtatangan ang mga taong yun. Sa lugar nila sa Dagupan, 4 na pamilya lang ang kilala niyang may ganun. Yung 2, ilang metro lang ang layo sa bahay nila, tapos yung 2 naman, taga-Karatig baryo. Mabubuting kausap naman ang mga ito. Palangiti, palabiro, tipong hindi mo nga aakalain na nagtatangan sila ng ganoong kakayahan. Magmula rin noong nalaman ni Salmo ang tungkol dito, kung ano-ano ng pag-iwas ang kanyang ginawa. Yung mga anak niya, paulit-ulit na rin niyang inaabisuhan na hanggat maaari umiwas sa mga taong yon. Huwag na huwag makikipagkaibigan sa mga anak nito, lalong-lalo na ang tumungo sa mga pamamahay nito. Dahil sa kanyang mga abiso, mariin naman yung sinusunod ng kanyang mga anak. Alam kasi nito ang mangyayari sa kanila sa oras na sinuway nila ang kanilang padre de pamilya. Ang kaso lang, habang tumatagal may napapansing kakaiba si Salmo sa panganay niya. Naging malapit kasi yon sa isang dalaga na alam niyang anak nung taong pinapaiwasan niya. Isang hapon, habang nagbabantay siya ng manukan, nasipat niya ang dalagang yon kasama ang ama nito. Paglapit naman ito sa kanilang pwesto, tahimik naman yung namili ng mga manok na parabang yun lang ang pakay nito. Kahit mabigat ang nararamdaman ni Salmo sa taong yon, di naman niya ito ipinagtabuyan sa kanyang tindahan, gawa ng itinuturing niya itong parokyano. Isa pa, ayaw niya ng gulo, kaya sa lahat ng oras, umiiwas talaga siya. Pero pagkaraan pa ng ilang minuto, sakto rin ang pagdating ng anak niya. Hindi niya mawari kung nakita ba siya nito pero
Kitang-kita niyang imbis na unahin siya nito, pinili nitong lapitan yung dalaga. Matapos nun, napansin naman niyang ngumiti ang ama nito na parabang lahat ng mga nangyayari noong mga oras na yon umaayon sa kanilang plano. Walang sabi-sabi, agad naman siyang lumabas ng pinto sabay sitsit sa kanyang anak na masayang naglalakad papalapit. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla na lamang yung napayoko at nung akmang tatalikod na ito, seryoso niya tong inabisuhan na lumapit. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang anak niya, kundi ang yumuko habang dahan-dahang pumapasok sa tindahan nila. Nang masipat naman niya itong nakaupo na sa loob, agad naman niyang nilapitan yung lalaki habang seryosong nagwiwika doon ng, "Layuan niyo ang anak ko kung ayaw niyong magkaproblema tayo. Binabalaan kita, hindi mo pa ako kilala." Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, imbis na sumagot yung lalaki, humagikgik lang naman ito na parabang nang iinsulto. Ganon din ang ginawa ng anak nito, kaya halos mandilim na ang paningin ni Salmo noon, dala ng matinding galit sa kasalukuyan niyang nararamdaman. Maya-maya pa, matapang namang lumapit ang lalaki sa kinatatayuan niya, dinuro ng 3 beses ang kanyang dibdib, sabay sagot sa kanya ng, "At ano naman ang magagawa ng retiradong mandaragat? Lulunurin mo ba kami sa dagat?" "Matanda ka na, Salmo. At baka nakakalimutan mo, marami akong kapamilya rito. Huwag kang magsimula ng gulo na hindi mo naman kayang maipanalo." Kasabay ng pagwika nito, ay ang mabilis naman itong pagtalikod sa kanya. Kahit wala pang bayad ang manok nitong kinuha, nilinisan nito ang tindahan niya na siya namang hindi na niya napigilan. Bukod kasi sa marami na noong nakatingin, ayaw niya ring ipakita sa kanyang anak ang masama niyang pag-uugali. Naniniwala kasi siya na kapag makipagbasag ulo siya sa harapan nito, ganon din ang gagawin nito sa oras na yon ay tumanda. Ika nga ng mga matatanda, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kalmado niyang kinausap ang anak niya. Ipinaintindi niya rito na malabong suportahan niya ito sa babaeng kanyang tipo. Dagdag pa nito na may itsura naman ang anak niyang yon, kung kaya't marami pang babaeng dadaan sa buhay nito. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang paliwanag, mariin naman itong itinanggi ang tungkol sa pagkagusto niya sa babae. Ayon sa anak niya na, kamag-aral niya ang babaeng yon at nataong magkalapit sila. Mabait din ito at halos nakikisama sa lahat ng kanilang gustong gawin sa klase. Naasahan din nila yon sa kanilang mga takdang aralin, kaya dapat lamang napakitaan niya ito ng magandang ugali. Dagdag pa ng anak niya na mali ang ginawa niyang pagkumpronta sa mismong ama nito. Wala naman kasi yung ginagawa, kaya hindi na kailangan pang maging agresibo nito. Dahil sa paliwanag nito sa kanya, mas lalo namang tumaas ang kanyang dugo. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong nilapitan, sabay sagot doon ng, "Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Alam mo ba kung sino ang mga taong yun? Makinig ka. Kung ayaw mong madisiplina na naman kita, sumunod ka. Bilang anak, yan ang parte nyo sa ating pamilya. Sumunod sa aming utos at gawin ang mga bagay na magbibigay sa inyo ng kasiguraduhan sa oras na naisipan nyo ng bumukod."
Balang araw, anak. Pasasalamatan mo ko. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang isinarado ang kanilang tindahan, sabay lakad pauwi. Malapit na rin naman kasi noong sumapit ang gabi, kaya inagahan na rin niya ang pag-uwi. Pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, agad naman niyang ipinaalam sa kanyang asawa ang mga nangyari. Kagaya ng inaasahan, pinagalitan din ito ang kanyang anak, kaya napilitan na rin yung sumang-ayon sa nais nilang ipagawa rito. Sa paglipas pa ng mga araw, naging mahigpit si Salmo sa 3 niyang anak na nag-aaral. Minsan, may mga pagkakataong sinusurpresa niya yun sa eskwela para makita yung mga pinaggagawa nito habang wala sila. Pinilit niya rin yung ilayo sa pamilyang nakasagutan niya sa paniniwalang yon ang nag-iisang paraan upang sila'y matahimik. Ngunit dumaan pa ang 1 buwan, tila bang walang pinagbago ang anak niyang yon. Imbis na lumayo ito, mas lalo itong napalapit sa dalagang yon, sa puntong palagi na niya yung kasama tuwing uwian. Kahit alam niyang magbarkada lang ang mga ito, hindi pa rin siya gaanong napapanatag sa kadahilanang malakas ang kanyang kutob. Naparte yon ang plano ng ama nito upang bitagin ang kanyang anak. Hindi naglaon, nang wala na ngang mapagpipilian itong si Salmo, nagdesisyon na siyang kausapin ang kanyang pamilya ukol sa kanyang plano. Upang maisakatuparan nito, naghintay siya ng pagkakataon kung saan walang pasok ang mga bata at wala rin siyang trabaho. Dumating ang gabing yan. Habang naghahapunan sila, doon na niya ibinunyag ang mga bagay na nais niyang mangyari. Ayon sa kanya, isa lang ang paraan para matigil ang kaguluhan sa kanilang tahanan. At yon ay walang iba, kundi pigilan ang mga taong nanlalason sa isip ng mga anak niya. Hindi sana nangyari to kung sinunod nyo lang ang aking gusto. Kagaya ng palagi kong sinasabi, wala kayong kaide-ideya sa dati kong trabaho. Ikaw, Utoy, huwag ka nang magulat kung hindi mo na makikita ang dalagang yon. Maraming beses na ako sa iyo nagpaalala at nagtimpi. Kaya ngayon, kagustuhan ko naman ang masusunod. Galit na wika niya sa anak niyang kaibigan ng dalagang yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagpumilit pa itong magdahilan pero hindi niya na yon pinakinggan. Bukod kasi sa alam niyang wala pa itong muwang sa realidad, naniniwala rin siyang kagaya lang ito ng karamihang tao na mga mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Lumipas ang gabing yon, hindi na gaanong umiimik si Salmo sa kanilang tahanan. Ang kanilang tindahan ng mga kinatay na manok, ipinaubaya na muna niya sa kanyang asawa para matutukan niya ng husto ang mga planong gagawin niya. Sa loob ng halos 1 linggo, katakot-takot na dasal ang ginawa ni Salmo sa harapan ng kanilang altar sa silid kung saan nakaluklok ang kanyang punyal na 1 pulgada lang ang haba. May pakubra itong disenyo tapos yung talim nito kasing kulay ng abo. Ayon kay Salmo na, ibinigay yon ng isa niyang kaibigan noong nagbabarko pa siya. Pagaman isa yung dayuhan, alam niyang may alam yon sa lihim na karunungan, gawa ng sa kasagsagan noon ng kanilang paglalakbay. Marami yung ritual na ginawa para mailayo sila sa mga panganib. Dagdag pa niya na,
Indiano ang kaibigan niyang yon, kaya inaasahan niya na talagang malawak din ang paniniwala nito pagdating sa mga lihim na aral. Sa ilang buwan nilang pagsasama, karamihan sa dayuhang kaalaman nakabase sa mga ritual. Nakagawian na rin nilang ipagdasal ang kanilang mga sandata sa paniniwalang kapag ginawa nila ito, pinamamahayan yon ng mga nilalang na hindi nakikita. Isa rin sa hindi niya makakalimutan sa kaibigan niyang yon ay ang ginagawa nitong pag-inom ng tubig alat tuwing hapon. Hindi niya mawari kung para saan ito, pero ayon sa dayuhan, parte yon ng ritual nila sa pagpapalakas ng kanilang mga katawan. Sa maniwala kayo o hindi, pinangahasan niya ring gawin ito. 6 na buwan siyang hapon-hapong umiinom ng tubig alat hanggang sa naging normal na yon sa kanyang panlasa. Bago rin sila maghiwalay ng landas, kinamayan siya nito habang inilalahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na may kaugnayan sa kanilang mga ginawa. Naniniwala ang Indiano na sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig alat, lulubayan sila ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi dahil sa napabanal nila ang kanilang mga sarili, bagkus ay nagkaroon sila ng presensya na di hamak na mas malakas sa presensyang tangan ng mga ito. Magmula noong nalaman nito ni Salmo, isang beses sa isang linggo, nagpapakuha siya sa mga mangingisda ng isang galong tubig alat na nagmula pa sa dagat. Iniimbak niya yon sa ilalim ng kanilang kusina at tuwing hapon kumukuha siya rito ng maliit na parte para inumin. Matapos ang isang linggo niyang pagdarasal at paggawa ng ritual sa punyal niya, doon na siya nagsimulang tiktikan ang pamilya nung lalaki. Alam niyang hindi pa nito natutunugan ang kanyang plano, kaya nasisiguro niyang mauunahan niya ito. Ilang araw pa ang lumipas, nalaman na ni Salmo ang oras ng pag-uwi at pag-alis nito. Siya na rin mismo ang nagkumpirma kung ano ang pamamaraan ng lalaki para umalis sa bahay nito nang hindi natutunugan ng kanilang mga kapitbahay. Dahil sa nakita niyang may kakayahan niyong makapagpalit anyo, agad naman niyang inihanda ang talandro niyang nakaukit sa isang kamisetang lumang-luma na. Upang manumbalik ang bisa nito, 3 araw niya yung ibinabad sa langis na may kasamang medalyon ng arkanghel. Pagkaraan ng 3 araw, kahit punong-puno pa yon ng langis, walang pag-aatubiling sinuot yon ni Salmo. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang handa na ang kanyang mga karga. Matyaga naman siyang naghintay hanggang sa dumating ang gabi ng pagpapahinga nung padre de pamilyang ilang araw na niyang tinitiktikan. Habang dahan-dahang binabalot ng kadiliman ang buong paligid, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang mapagtanto niyang 7:00 na ng gabi, inabisuhan niya ang kanyang mga anak na pumasok na sa mga silid nila. Pagdadahilan pa niya na matulog yun ng maaga, gawa ng bukas may pupuntahan sila. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung sumunod ng walang pagdadalawang isip. Maya-maya pa, nang silang mag-asawa na lamang ang nasa labas, agad naman niya itong sinenyasan na sumunod sa kanya. Matapos nun, tahimik naman nilang binaybay ang daan patungong kusina hanggang sa makarating na sila sa isang maliit na pintong kadalasan nilang dinadaanan kapag may mga kinukuha sila sa likod ng bahay.
Huwag ka na munang matulog. Hintayin mo muna ako hanggang hating gabi. Sandali lang to. Gagawin ko ito ng mabilisan. Sige na, isarado mo na ang pinto. Mag-iingat kayo rito, ha? Wika niya sa kanyang asawa. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali naman niyang pagtakbo papalayo. Bagaman inaasahan niyang may mga tao pang tumatambay sa labas, hindi naman siya noon gaanong nabahala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mga kaibigan niya ang mga ito. Pagdaan naman niya sa mga tao noong nag-iinuman, paulit-ulit naman siya nitong inalok pero pinili niya yung tanggihan. Wala naman yung naging problema para sa mga manginginom kaya tahimik niyang nalagpasan ang mga ito. Ilang metro ang layo mula sa tindahan, nasipat na niya ang bahay nung lalaki. Dahil sa kakahuyan ang nasa harapan ng bahay nito, pasimple naman siya doong tumungo para magkubli. Halos ilang oras din siya doong naghintay hanggang sa unti-unti na niyang napapansin ang paglalim ng gabi. Pagtungtong naman ng 10:00, alinsunod sa kanyang plano, walang pagdadalawang isip niyang pinasok ang tahanan nito. Tinadyakan niya ng 3 beses ang entradang pinto, dahilan para magising ang mga taong nasa loob. Bago pa man yun makalampag, tuluyan ang nakapasok itong si Salmo at kasabay nito ang pagbigkas niya ng mga usal na mabilis na bumalot sa buong pamamahay. Bagaman wala itong epekto sa mga nilalang na nasa loob, nabibigyan naman siya nito ng lamang dahil ang pangunahin nitong abilidad, takpa ng mga tengang nakakarinig sa mga sigaw ng mga nilalang na kanyang pakay. Ayon sa kanya, na kahit wala yung epekto sa mga kalaban niya, isa yon sa pinakamahalaga niyang abilidad. Dahil kasi sa mga katagang yon, nabibigyan siya nito ng tamang panahon para gawin ang kanyang mga nais. Sa pamamagitan din ito, nakakaya niyang tumakas sa lugar na kanyang pinasok nang walang nakakapansin sa kanyang ginawa. Subalit sa kabila ng ganoong abilidad, mapanganib din yon para sa kanya. Sa oras kasi na malagay sa alanganin ang buhay niya, walang sino man sa mga taong naninirahan sa mga bahay na malapit ang makakatulong sa kanya. Upang makahingi din siya ng tulong, kinakailangan niyang malipasan ng kalahating araw bago mawala ang bisa ng mga usal na yon. Hindi biro ang tagal ng bisa nito. Sa kadahilan ng sa loob ng 12 oras, marami ang pwedeng mangyari. Matapos naman niyang makapasok, unang tumambad sa kanya ay yung anak nitong babaeng papungas-pungas pa ng mga mata. Kung titingnan, pangkaraniwan lang yung bata, pero pagsilay niya sa mukha nito, doon niya naaninag ang isang diablong nagbabalat kayo bilang tao. Walang sabi-sabi, bigla namang bumuka ng napakalaki ang bunganga nito habang dahan-dahan yung nag-aangil. Humaba rin ng husto ang kanyang mga daliri na sinabayan naman ng pangingitim ng kanyang mga balat. Sa pag-usli naman ng totoong anyo nito, mabilis siyang gumapang sa dingding ng bahay hanggang sa marating nito ang kisame nilang gawa sa kawayan. Walang sabi-sabi, bigla naman yung sumunggab sa kanya na siyang naging sanhi para mahawakan niya ang ulo nito at maibalibag sa sahig. Alam ni Salmo na minamaliit siya ng mga ito, gawa ng ang buong akala ng mga nilalang na yon, wala pa siyang karanasan pagdating sa pakikipaglaban. Ngunit ang hindi nila alam, likas din palang mamamatay aswang itong si Salmo. Pagdagan naman niya sa ulo ng dalagang yon, agad naman niya tong ginilitan ng leeg
gamit ang kanyang punyal. Noong una nagpupumiglas pa ito, pero sa katagalan unti-unti na ring naubusan niyo ng lakas. Paghingalo naman ng dalagang yon, napilitan na siyang lubayan ito sa kadahilan ng alam niyang hindi na yon magtatagal. Bago pa man ito makapagpalit anyo, nadatnan niya yung wala ng buhay. Dahil dito, agad naman siyang pinalibutan ng iba pa nitong mga kalahi upang patayin. Sa loob ng halos kalahating oras nilang pagbubuno, walang habas itong pinagpapapatay ni Salmo hanggang sa nalipol na niya ang buong pamilya nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, iniwan niya ang bangkay ng mga nilalang na yan sa loob ng tahanan. Kung hindi siya nagkakamali, maliban sa dalaga at sa ama nito, pinaslang din niya ang asawa nito kasama yung dalawa nitong anak na lalaki, tapos isang sanggol na pinaghihinalaan niyang matagal ng patay. Kaya hindi yun inililibing ng mga nilalang, ay dahil sa yon ang nagsisilbi nilang sisidlan ng mga ipinapanganak nilang bertud. Matapos ang pangyayari, umuwi si Salmo na walang nakatunog sa kanyang ginawa. Kinabukasan, kumalat ang balita ukol sa pagkamatay ng pamilyang yon. Marami ang nakiusyoso at lahat ng nakakita sa bangkay, takang-taka. Gawa ng wala silang nakitang bahid ng dugo sa mga katawan nito. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang investigasyon ukol sa mga nangyari. Ang mga pulisya noon, wala talagang matukoy na salarin dahil sa kawalan ng naiwang ebidensya nung pumatay. Upang maiwasan na rin ang ganoong pangyayari, nagkaroon na ng mga tanod na naglilibot sa kanilang lugar tuwing gabi. Akala kasi ng mga ito, sa pamamagitan ng kanilang pagbabantay, tuluyan na nilang mapapatigil ang plano ni Salmo. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman, nagsisimula pa lang ito. Naniniwala kasi si Salmo na hindi pa nagtatapos ang kinakaharap niyang pagsubok sa pamamagitan lamang ng pagpatay niya sa pamilya ng mga aswang. Alam niya kasing malapit yon sa iba pang pamilya ng mga aswang sa kanilang lugar, kaya para wala nang mabiktima pa sa kanila, nagpasya siyang paslangin na rin ang mga ito. Upang walang makakilala sa totoo niyang pagkatao, gumawa siya noon ng isang talukbong na gawa sa makapal na telang itim. Mata niya lamang ang nakikita tuwing suot niya ito, kaya hindi na gaanong nabahala si Salmo kapag may nakakakita sa kanyang mga tao. Sa loob ng isang buwan, laganap ang kanyang pagpaparamdam sa kanilang lugar. Maraming usap-usapan ang kumalat ukol sa kanya, ngunit sa kabila nito, alam ng mga ordinaryong tao na hindi siya pumapatay ng walang sala. Dahil sa ganoong pangyayari, naalarma yung iba pang pamilyang natitira. Halos ramdam na din niya ang galit nito sa kadahilan ng naniniwala siyang malaki na ang pinsalang na ibigay niya sa mga nilalang na yon. Sa pagdating ng puntong iisang pamilya na lamang ang natitira, maigi yung pinagplanuhan ni Salmo. Nagpasya na rin siyang magpakilala sa mga ito bago niya yung tuluyang lipulin. Nga pala pinuno, maliban sa talandro at punyal, wala nang iba pang gamit si Salmo. Kalimitang ginagamit niya sa pakikipaglaban ay yung sarili niyang lakas at kakayahan. Di rin siya nakadepende sa mga kabal, lalo na't alam niyang maraming pambasag ang mga aswang laban sa mga ganoong karga.
Makalipas ang 3 araw na kanyang pagmamasid, naging kampante naman siyang madali niyang mapapatay ang mga ito. Kaso lang, ang hindi niya alam, meron din pala yung planong niluluto. Sa pagsapit ng gabi na kanyang pinakahinihintay, dali-dali namang lumuwas si Salmo sa kanilang baryo. Bitbit ang kanyang talukbong. Tinahak niya ang kakahuyan malapit sa lugar nila at pagdating niya sa karatig baryo, agad naman niyang tinahak ang kinaroroonan ng bahay ng kanyang punterya. Malayo yun sa sentro ng baryo, kung kaya't hindi na siya nag-alangang lumapit dito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, napansin naman niyang parang hindi bumibigat ang presensya sa buong paligid. Akala nga niya noon, tumakas na ang mga nilalang na yon, kaya nagmamadali naman siyang lumapit ng bahay. Pagtadyak naman niya sa pinto nito, bumungad sa kanya ang mga nagkalat na gamit sa loob. Sa estado ng mga gamit na yon, alam niyang lumayas na doon ang mga nilalang at nung akmang papalabas na siya, bumungad sa kanya ang 3 aswang na nasa totoo na nitong anyo. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong sinunggaban, dahilan para mahawakan nito ang 2 niyang binti. Pagramdam naman niyang kakalagkarin na siya nito papalabas, agad naman niyang hinugot ang kanyang punyal, subalit bigo niya yung matamaan dahil sa liksi ng mga ito. Pagramdam naman ng mga nilalang na napakalakas pa noon ni Salmo, walang habas naman siya nitong inundaya ng saksak hanggang sa unti-unti nang napupunit ang kunat ng kanyang kabal dahil sa pagkasira ng suot niyang kamiseta. Maya-maya pa, napasigaw na lamang ng napakalakas itong si Salmo nang tumarak sa kanyang tagiliran yung napakatalas na kuko ng isang aswang na pilit na humahawi sa kanyang mga braso. Dahil dito, mas lalo pa siyang nagpumiglas hanggang sa tuluyan na ring mabitawan ng 2 aswang ang kanyang mga binti. Dahil dito, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban pero hindi niya na yun pinahintulutan pa. Paggulong naman niya papalayo, nagmamadali naman siyang tumayo, sabay sugod sa mga ito. Kalahating oras din siyang nakipagbuno sa mga nilalang na yon, pero isa lang doon ang kanyang napatay. Nang maramdaman naman niyang nanghihina na ang kanyang katawan, pinili na lamang niyang tumakbo para magtago. Bagaman alam niyang matatalas ang mga paningin nito, nagpasya siyang pumasok sa kakahuyan para makisilong. Ibinaba niya rin ng husto ang kanyang presensya at upang hindi na rin siya nito maamoy, hinubad niya ang buong kasuotan niya. Naglublob din siya noon sa putikan at gamit ang putik, sinapungan niya nito ang kanyang dumurugong sugat. Matapos nun, sakto naman ang pagsilay niya sa 2 aswang na naglalakad papalapit. Gigil na gigil man itong si Salmo, pinili niyang maghintay ng pagkakataon para mapaslang ang mga ito. Isipin ninyo, pinuno, nang hihina na noon ang kanyang katawan pero napakabilis pa rin niyang kumilos. Magtatatlong oras din siyang nakipagtagu-taguan sa mga nilalang na yon hanggang sa tuluyan niya na itong mapatay sa pamamagitan ng pagkubli niya sa mga kahoy na nahulaan niyang daraanan ng mga ito. Nang mapaslang na niya ang 2 aswang, umuwi siya sa kanila ng sugatan. Inabot pa ng tanghali bago siya makita ng kanyang asawa na nakahiga sa ilalim ng lababo nila. Sa puntong yan, doon naunawaan ni Salmo ang panganib na dulot ng abilidad niya. Magmula noong muntik-muntika na siyang mamatay, pinili na niyang talikuran ang tinatangan niyang lihim na karunungan.
Ayon pa sa kanya, isa rin sa dahilan kung bakit napatay niya yung 2 aswang ay dahil sa dugo niyang nagkalat sa katawan nito. Sa tulong ng tubig alat na palagi niyang iniinom, napahina niya yon ng husto na siyang naging daan upang madali niyang mabasa ang kilos nito. Bago mamatay itong si Salmo, naibahagi niya pa sa kanyang panganay na anak ang tungkol sa ginawa niyang paglipol sa 4 na pamilya ng mga aswang. Sa paglipas pa ng mga panahon, dahil nga patay na itong si Salmo, ikinalat ng kanyang anak ang kwento na to sa buong kapuluan. Marami namang naniniwala, pero syempre, marami rin namang hindi. Sino ba namang maniniwala na umubos siya ng 4 na pamilya ng mga aswang? At ang naging daan niya para makuha ang ganoong kalakasan ay ang simpleng pag-inom ni Salmo ng banal na tubig ng karagatan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda na itong kwento na to, no? Napakasimple lang. Wala nga sinabing mga mutya eh. Wala silang inilahad na kung ano-ano man. Pero, ang pinaka nakapukaw ng atensyon ko sa buong kwento, yung kaibigan niyang Indiano. 'Di ba? Hindi ko lang sigurado, hindi ako 100% kung pati ba tong mga Indiano Quran ang ginagamit sa pagdarasal o Quran ang ginagamit nila para kumonekta sa Diyos. Hindi ako 100% sure doon, pero kung sakasakali man na ganun, napakalakas talaga ng mga to. Kita mo, yung binigay lang sa kanyang payo ng kaibigan niya, yun lang yung simpleng pag-inom ng tubig ng dagat. Pero napaka-imposible pala nun, sorry. Hindi pala posible yung pag-inom ng tubig ng dagat. Diba kasi pwede kang mamatay dun eh. Diba nga pag nakatikim kayo ng dagat, konting-konti lang nun, kahit dampi lang sa dila natin, sobrang nakakasuka na yung lasa. Paano pa kaya yung iinom ka? Kahit sabihin mong konti lang. Milyon-milyong mikrobyo yun nandoon, pwede kang mamatay. Diba? Maliban na lang siguro kung yung katawan mo tinatanggap yung tubig dagat. Tapos meron kang bertud o meron kang kakayahan sa katawan mo na kayang saluhin lahat ng mga mikrobyo o kung ano mang meron yung tubig alat na talagang bawal sa ating mga tao. Diba? Doon ako sobrang nabilib na kaya yun ni Salmo. Ang galing lang nun. Diba? Wala nga sinabi kung ano yung mutya niya eh. Basta yun lang. Uminom lang siya ng tubig alat na galing sa dagat. Na alam naman natin na imposible yung mangyari. Pero nagawa niya. Diba? Pero overall, ang ganda ng kwento ni Salmo. Dati pala siyang mamamatay aswang, di ko alam. Kala ko retiradong mangingisda lang, pero meron palang ganung twist. Kaya ang ganda ng kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.